Yun, what's up mga kalabarkada? Kumusta po kayong lahat dyan? At this is Labs Island Adventure and welcome back na naman po sa ating panibagong fishing adventure na magaganap na naman ngayong gabi. Bali, nandito na naman kami mga kalabarkada sa may, ayan, sa may spot namin. Ayan. Bali, binalikan ulit namin tong spot na to. Gawa nga nung nakaraan, nandun kami sa may kabila. Nakahuli tayo ng mga danggit. So susubukan naman natin ngayon dito mga kalabarkada. Pero bago tayo lumusong kasi maaga-aga pa, ay kumusta naman po kayong lahat dyan mga kalabarkada at mga master, mga idol. At nagpapasalamat po pala ako mga kalabarkada sa inyong walang sawang pagsuporta dahil napakaganda po yung good news natin ngayon dahil naabot na po natin yung 1,700 subscribers. Ayun, no? Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel. At kung kayo po ay bago pa lang sa aking YouTube channel, huwag nyo na po sanang kalimutang mag-subscribe dahil sa bawat subscribe nyo ay napakalaking tulong po nito sa pag-grow ng aking YouTube channel. At huwag nyo na rin pong sanang kalimutang i-click yung notification bell para updated kayo lagi sa mga bagong video na i-upload natin. So, ayun, makakasama natin mga kalabarkada si Kalabarkads Nico. Ayun, Kalabarkads Nico. Saka yun, kasama natin. May kasama rin tayo. Bali, guest natin yan. Katrabaho naming hapon si Fukushima-san. Ayun. Ayan siya, oh. Bali, ayaw niya kasing magpakita sa camera mga kalabarkada. So yun, kasama natin si Kalabarkads Nico. Tapos mamaya-maya mga kalabarkada ilulusong tayo. At kung ready na kayo sa bagong adventure na to, so samahan nyo kami mamaya mga kalabarkada na mamana na naman ng pang-ulam. Dong, 1,700 subscribers na tayo. Anong masasabi mo? Thank you. Ayun, no? So, ayun mga kalabarkada. So, ito matagal-tagal tayong hindi nakapag-shoutout, kaya magsha-shoutout muna tayo. Ayun. Shoutout pala kay dun sa kabatch ko nung high school, si Charlie Abihiro. Tapos dun sa isang friend ko sa Facebook na laging nagsishare ng aking video, si Geraldine Calicdan Tabukol. Tapos shoutout din kay Master Babin TV Explore and Adventure, kay Master Boy Sisid Vlog, kay PH Adventure, kay Nancy Ting TV, kay Bro Eriskin, kay Master Dagat Hub, kay Ma'am Aileen JS, kay International Trackers, at kay MRB Max. Ayun, kung gusto nyo magpa-shoutout mga kalabarkada, comment down lang below para may shoutout ko kayo sa next na videos natin. So yun mga kalabarkada, kita-kits tayo mamaya mga kalabarkada pag nakalusong na tayo. So yun mga kalabarkada, ito, lulusong na tayo. So let's go mga kalabarkada, sana makarami tayo. Si Kalabarkads Nico. Mga kalabarkada, may napadpad na pugita. Ayan na. Ay mga kalabarkada, pugita. Yun, dapat
dalawa yung huling ko dito mga kalabarkada. Yun! Dami na. So ayun mga kalabarkada, ahon na tayo. Grabe. Ito yung mga huli mga kalabarkada. Ano, mga kambutan, mga danggit din. Anong kasama natin hapon, no? Nakarami siya, oh. Bye, taco. Uwi muna tayo mga kalabarkada. Bali nakapagpugas na kami. So kita-kits na lang tayo mamaya mga kalabarkada sa bahay nila kalabarkads niko. Oh, grabe talaga. Hindi. Legendary. Iyan sa... So, ayun mga kalabarkada, nandito na tayo sa bahay. Bali, kakauwi lang natin. So, bali hindi na ako huminto dun sa kanila kalabarkads niko. Gawa nga nung dun pa lang, naghati na kami nung huli. So, mga kalabarkada. Pusit. Ayan mga kalabarkada. Yun. Dalawa. Yun. Danggit. Danggit na naman. Danggit ulit. Yan yung mga huli mga kalabarkada. Tapos mga lapo-lapo. Yun. Kalabarkada. Mga huli. Yun. Bali yung mga octopus pala mga kalabarkada.
ay binigay na namin dun sa kasama naming hapon. O yan. Yan lahat yung mga huli natin mga kalabarkada. Woo! So, yung mga kalabarkada, nakita nyo lahat yung mga huli natin. Ayan o. Yan. So, kung nagustuhan nyo po yung ganitong klase ng adventure, sana mag-subscribe na po kayo at huwag nyo na pong kalimutang i-click yung notification bell para updated po kayo lagi sa mga bagong video na i-upload natin. So, dito ko natatapusin itong video kong ito mga kalabarkada. So, ingat, God bless at lagi po nating tatandaan, God is good all the time. See you on my next vlog. Bye-bye.